Siguro I'll chime in lang no, kasi panahon ko pa. Basically, ang nangyari po doon, sobrang headache. I think as I mentioned to you guys before, no, ang ating track. Kasi kasama po yan sa kontrata ni contractor. So meaning, si contractor ang dapat maghanap ng rubber oval installer, all of that. Kaya ako sobrang frustrated kasi binibisita ko yan every month. And marami pa nangyari na dun sa oval natin na di maganda. And I think at least two different groups, track rubber installers, nagtrabaho doon, kaya medyo chop-chop. Pero ang problema nga doon, nakakontrata po ang rubber installer doon sa contractor, hindi sa atin. So yan ang isang lesson po natin doon, di ba, na para dapat lahat atin, para at least, syempre, mapapagalitan po natin ang contractor. Kasi kayo po ang end user, di ba? Pero kung hindi po kayo end user, kumbaga, wala eh. Pwede kang magalit, pero walang direct involvement. So that's why the track, honestly, hindi siya ideal at nakikita po natin ganun na. Tama po si Gov, I think it's still under warranty. But hindi na po pasok doon sa I think 1 year na talagang ayusin. So, ang argument naman ng contractor, syempre, is wear and tear. Na natural wear and tear. So, parang but, syempre, may kailangan habulin natin ng konti kasi kailangan ayusin yan bago pa yun eh. We also brought this up with the PSC to help us, and PATAFA, which is the athletics and track, track and field of the NSA, or National Sports Association. So they'll help us moving forward. Kasi, syempre, di natin gamay ito eh. Very technical pala itong rubber track. Kaya, di ba, nagka-problema din yan noon na lumobo. So what I learned at least was dalawang tipo po ng rubber oval yan. And I think ang problema noon is ang ginawa nila ay pancake style. Ibig sabihin, parang isang layer pancake. Kaya nakapasok yata ang tubig, hangin, I don't know what, and then lumobo siya. Now, ang method po natin na yun is parang granules. Parang maliliit na rubber po, parang bits na ginaganon lang. So, ang kagandahan po ng method po natin is pag nawawala, magkabit ka lang ng bagong rubber na maliliit. So, medyo easier to improve. Now, nung kinonsulta po natin ang PSC, sabi nila mas maganda bago. Pero ako naman, let's see, kasi no comment, baka,